So we are back again, guys. Hold up. Hold up. Hold up. Hold up. Hold up. Hold up. Dami nun. Okay, so ngayon, guys, so may iPhone tayo. Wow! Okay, dito sa akin, kay Royce to, papa-unbox niya sa akin, which is okay naman. So, iPhone 11 Max. Shit, binenta niya yung kaluluhan niya dito. Buksan na natin. Woo! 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 Oh shit! Wireless? Ay hindi. Hindi wireless. So, fuck. Yeah. Whatever. Yung charger. Brick. Okay. Fast charging na yan, no? Oh. Alam ko fast charging na yan eh. Charger. Wala nang laman. Wala nang laman. So! The new phone. Ito compare natin to sa XS Max Pro. Okay. Ito yung sa akin. Di ko nga alam kung mag-upgrade ako eh. Totoo lang guys, di ko alam mag-upgrade ako. Kasi wala kasing pink. Ano nyo, oh. Fidget spinner. Ano naman? Ang ganda gago. Okay, okay, first thing first. Mamaya natin pag-usapan yung presyo. Pag-usapan muna natin lahat. So, ang pinagbago nyo makikita nyo. Yan yung pinagbago. Extra lens. Wide ba? Wide? Ano ang dinagdag niyan? Wide. Wide, di ba? Wide. So, dinagdagan na ng wide. So, yung iPhone nga nag-upgrade, okay. Which is Android, labas na 3 years ago. So natin. Mamaya natin sabihin yung mga benefits. Okay. Ay, paano ba to? Up ata ito eh. Hindi ko alam eh. Okay. Down ata. Pagkakalam ko, gago, di gumagana, boy. Ayan, down nga. Down, volume down, tapos ano. So, I mean, guys, para sa akin talaga, like, for gaming, man, kung may budget kayo, like, legit. Kung may money kayo, maganda talaga iPhone. Na-try ko na, may Samsung 10 Plus na ako, di ba? May Samsung 10 Plus. Daming cellphone eh. Huawei Nova, Realme, like, pag nasa budget phone ka, Realme is the budget king. Like, no doubt. Alam na natin yan, Realme is one of the best, maybe the best right now. So, bonjour, konnichiwa, harigato. Okay, English, select country, mahal kong Pilipinas, Philippines, quick start, yes. Okay, tingnan natin dito. Compare natin dito. Tatasan ko yung volume na sa akin. Ay, volume, okay. So, tatasan ko yung brightness. May kagad siya, naglabas siya kagad na may new iPhone sa tabi. So, kaya sinasabi niya na, which is, ang gusto ko sa iPhone, yung super sophisticated, yung nila, napakadali. Like, madaming hindi iPhone user yung sabihin, ayaw mag-iPhone kasi hindi madali. Ako guys, sa totoo lang sa iPhone, dati hindi din ako fan. Like, totally hater ako ng iPhone dati. So, set up manually, English, blah, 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 continue, mamaya na tayo, connect to a Mac, kailangan pa talaga nito ng Wi-Fi kaagad? Ata. Ako. Holy shit! Okay, kinakil tayo. Ay, may password nakil. Gago ba mamaya nalaman yung password nito? Putang ina, yung mga bata dyan sa labas, naiki-internet na sa atin ha. Okay, so, let me tell you why bakit magandang iPhone. Okay, first thing first guys, ito ata yung bagong Bionic chipset 13 nila. So, napakalakas nito. Like, to be honest, ayoko nga ito i-compare sa Snapdragon 855. Why? Kasi mas maganda yung para sa real talk, yung mga guys, mahal na mahal ko Android. Like, to be honest, mahal ko ang Android. But once you go iPhone, you can never go back. Pag naglago ka ng game. Like, real talk, man. Real talk. Di ba kayo nagtataka sa mga tournament, MPL, sa PUBG tournament, lahat, iPhone yung ginagamit? Why? Hindi nyo ba tinatanong bakit? Bakit? Di ko din alam eh. Password. Ano yung password natin dito? 0000. 00000. Okay. This passcode can be easily guessed. Wala kaming paki. Papalitan na naman yan mamaya eh. Okay, so, ayun yung dahilan. Ang ayoko lang dito sa iPhone na to, men. Like, ang ayoko lang talaga sa iPhone na to is, may ganyan pa. Tanggalin na nila yan. Tanggalin na to. Tapos lalabas sila next year. Tanggal na yan. Tapos same lahat. Di ba? Yun ang pangit sa iPhone, men. Inuunti-unti nila. Pero, like, you're paying, basically, yung binabayadan mo dito is yung A13 Bionic chipset nila. Ayun basically yung pinakamahalaga dito. At saka yung camera. Like, to be honest, man, sa camera ng iPhone, man, hindi ko alam compare it to any other phone. Huawei, Samsung, man, pinaka-the best talaga camera ng iPhone. Totoo, di ba? Totoo naman. Totoo, man. Like, pero sa low light, pinakapangit sa kanila. So, restore from PC, restore iron, move data from Android, don't transfer tayo. Don't transfer muna. Don't transfer muna. Ano to? Mag-alagi na kagad? Use app for ano yan? Paano na to? Kailangan gags. Baka mo na lang. Oh, ganun talaga. Ganun ba talaga yan? Oo. Di sign in ko yung akin. Sign in mo sa'yo. Sign in you guys, sign in. So, yan, agree.
Ayun na, I mean, totoo lang, okay. Now, let's talk about gaming. Gaming dito, gaming experience. So, mas malakas to sa iPhone 11X, XS Max, di ba? XS. Yung 10 Max? 10 Max. So, like, sa XS Max, man, di ka naglalag sa ML, sa kahit anong game, to be honest. Like, real talk. Ito, guys, ang pinaka-the best pagdating sa gaming. Yun na yung sabi mo, Dogs, paano yung Asus ROG? Paano yung... I mean, yeah, they're built for gaming, but, alam mo yun, parang, ganito yan eh. Kung alam mo computer. Intel si iPhone. AMD si Snapdragon. Built for gaming. Intel is built for gaming. AMD Snapdragon is built for multitasking lahat-lahat. Okay? Nakikita nyo yung sense na yun? Pero sabi mo, Dogs, ba't di naman ako for gaming? I mean, tol, hindi ko din alam kung bakit. Like, dinline ano sa ano. Pero, men, sabihin ko sa inyo, men, like, real talk, dark or light? Dark. Dark din ako eh, dark. Standard lang tayo. Sure ko. Continue. Welcome to iPhone. Okay, so there you go. iPhone 11. Wow, like, shit. So, screen size nila, guys. Iwan ko nahihibang ako, mas malaki to. Like, real talk. Baka mas malaki to, feel ko. Na natin yung brightness, naka-automatic brightness. Tapos yung bright, hindi kasi naka-color, yung para sa like, same, everything is the same, everything is... I mean, ayoko nga i-try dito. Mag-ML ako dito bam. iPhone 10 to, iPhone 11. Di ko na kailangan pa mag-try ng, wala pala tayo, Di ko kailangan, guys, mag-try dito ng ML. Alam nyo bakit? Kasi dito pa lang pag-try ko, pag smooth na dito, man, paano pa kaya dito? Gets nyo? But, man, yung pressure nito, kailangan mo talaga isalba pati kaluluha mo. So, there you go. Custom, classic, lagay tayo ng bot. Ito cellphone ko to, guys, ha. There you go. Yung madaming effect, kunin natin si Xborg, malakas siya sa effect. Naka-max setting to sa akin, guys. Super smooth, like 60 frame per second. Like, there you go, 60 frame per second. Totally high graphic. Palitan natin, there you go. Like, guys, hindi ko pa alam kung ano pa yan dito kasi napakalakas na itong phone. Yan nga dito. Kasi yung cellphone ko, ito try ko, nakikita nyo walang lag. Smooth, bawat smooth. There you go, super smooth talaga, guys. Nakita nyo yung paggalaw, smoothness. Nakikita mo talaga lahat. Gets mo? Dito, natin sa map, nakikita niyan is super smooth. Bam, tayo natin yung minions. Bam, walang lag habang drag mo yan. Totally napakaganda. Papatayin ata tayo ng computer. Putang ina. Okay. Nakikita niyan, guys. Like, oh my god. Tayo natin tong bot. Bobo ka! Okay. So, there you go. Isipin nyo pa kaya dito sa 11. Like, hindi ko na kailangan pa tong installan ng ML or kung ano man. Kasi nagawa ko na yung PUBG dito, lahat, ang pag-uusapan natin, deserving ba itong bilhin? Like, yung mga may budget dyan, like, financially, walang problema sa financial. Like, to be honest, papasok tayo dito sa financial setting nyo, sa buhay nyo, sabihin natin na, afford nyo siya, hindi kayo masasaktan sa price niya, hindi kayo masasaktan sa money nyo, yung di mababudge yung budget nyo, sabihin natin, afford nyo siya. Like, literally, afford nyo siya. So, go for it. Like, di kayo magsisi. To be honest, hindi kayo magsisisi. Pag naghahanap ka, sabi natin, nagpipili ka ng Asus ROG or, I don't know, Asus, yung mga top tier na, na phone. Tapos, iPhone nandyan. If afford mo iPhone, itabi mo sa akin, sabi natin, eto Asus ROG to. Bam. Tapos, eto, iPhone 11. May budget ako. Kaya kong bilhin isa dito. iPhone na ako. Di ko sinasabi, guys, na sinasabi sa'yo na, Asus. Alam ko, guys, Asus ROG is meant for playing game. Pero Android pa din yun. Alam to! Promise! Alam to ng mga iPhone user, man. Yung mga iPhone, tapos may Asus ROG ngayon, tanong nyo sa kanila ano mas maganda. Like, real talk. Si Hayes, kilala nyo si Hayes ng brand. May Asus ROG yun. Bakit sa iPhone pa din siya naglalago ng ML? Kasi, guys, super smooth. May delay. Alam nyo, may fraction of delay sa Android. May fraction of delay. Hindi ko alam kung ano, but real talk, man. Now, if financially hindi mo afford, don't go for it. Hindi talaga siya deserving na bilhin. Na pag hinahanap mo lang, sabi natin, ang hinahanap mo lang is for everyday usage. So, mag-ML, tapos, okay ka na sa, alam mo yung delay na 0.001? I mean, 0.01 delay. Hindi mo talaga pagka nasa Android ka, hindi mo dama yun. Pero pag lumipat ka sa iPhone, tapos bumalik ka sa Android, dama mo yun. As in, dama mo yun. Like, literally, dama mo yun. Ayun yung pinagkaiba nila. Pero pagka di mo naman afford iPhone, tapos may budget ka na pambili ng Asus ROG, totoo lang mo muna bilhin. Di ba sa hater ako na Asus ROG kasi tol overkill yun. Like, real talk, kailangan Snapdragon 855, 8GB of RAM, 12GB of RAM. Di ba, nakalimutan ko na, like, pwede naman kayo bumili ng Xiaomi na Realme. I mean, pag gusto nyo budget, sabi na mas maganda mga budget for Realme, Realme 5 Pro, 8GB of RAM. Diba? 8GB of RAM. Smooth sa ML. Everyday usage, good na siya. Pag nawala sa bulsa nyo, 13K nawala sa bulsa nyo. Sabi natin pag dinakaw, boom, 13K.
Masakit. 75k ninakaw. Putang ina, isang taon kang di mag-move on. Real talk. Alam nyo ba, hindi ko to linalabas. Pag ako lumalabas, di ko to linalabas. Lalabas ko lang, titignan ko, nakahawak pa ang dalawang kamay. Puta, pag dinekwat to, men. Pag dinekwat tong iPhone, masakit sa panga. Totoo lang, hindi ko na alam. Yung mga nawalan dyan na iPhone, shit! Buti nga sa inyo. Hindi. Pag mga nawalan dyan na iPhone, tol, alam kong super sakit. Mawalan ka nga lang na ito, mahapdi na eh. Paano pa kayo pag iPhone? Kasi yung patunayan, men. Ito, Android user versus iPhone na ngayon. Okay, Aaron. Ron, Android ka dati, di ba? Yung pinagab ko sa yung XR. Saan mas maganda? Real talk ano mas gusto mo? Android or iPhone? iPhone. Bakit? Smooth. Oh, smooth. Kasi nga, may something talaga sa Android. Di ba may something? May maliit na ano? Delay. Napakaliit pero ramdam mo yun, di ba? Habang tumatagal. Kita nyo yun, guys. Lapit tayo dito. Ito, si X. Dating Samsung S9 ata. Tayo naka-iPhone Max. Guys, hindi ko sinasabi sa inyo bumili kayo. But men, like really, maganda ang iPhone pagdating sa gaming, sa camera. Yun nga lang, you're paying the price. Like, you're paying a lot of mula. Okay. Hindi naman dito. Ayan si Arin. Ano mas, di ba Android yung sa Android, ano ka dati? Android. Nung nag-iPhone 8 ka, ano mas gusto mo? Android o iPhone? Yung totoo. iPhone na Bakit? Sobrang nag-adapt kasi, kaya niya. Tapos may delay sa Android, no? Oo. May maliit na delay. Madelay talaga. Minsan FPS drop pag sobrang dami. So yeah guys, ayun nga, sa pagdating sa iPhone, pinaka-the best sa gaming, pero napakamahal talaga. Pero kailangan nyo ba siya bilhin? No! Hindi siya kailangan bilhin, men. Like, di nyo na, pag Android user kayo, tapos nanggaling kay iPhone, tapos nag-Android kayo, madadaman nyo yun. Dadaman nyo yung ano na yun, yung delay na yun. Pero pag Android na kayo nung una pa, tapos tuloy-tuloy kayo sa Android, hindi mo mapapansin yun. Pero pag nag-Android kayo, tapos pupunta kayo iPhone, mapapansin nyo. Super pansin yun. Hindi nyo naman to kailangang bilhin, guys eh. Like, literally, hindi nyo naman talaga eh. Ang binibili nyo dito yung Bionic chipset nya lang talaga eh. Kung pwede nga lang ilagay yung A13 na Bionic chipset kahit sa Android, putang ina, goods na. Mahal kasi talaga, guys, mahal. Pwede nga, tangina, kung pwede lang o touching. Tangina ito po. Tangina. Totoo lang, guys. Real talk. Di nyo ka. Kung ako, ito sabihin sa akin. Dogs, edi ano magandang phone? Realme 5. Realme 5 Pro. Pinaka pasok sa budget. Pag ninakaw, isang linggo ka lang hindi makaka-move on. Eh basta isang linggo, sabi na, isang buwan, syempre sa budget ng tao. Eh na talaga, swak na yun sa bulsa. Pero pag afford mo naman yung iPhone, go for it. Recognize ko ba Samsung for gaming? Hindi. Like, real talk, Samsung, no go, bagal. Like, may Samsung 10 Plus ako, super smooth niya. Pero may may something, talaga may, hindi ko ma-explain. Yung Samsung na bago, lag kay Xborg eh. Oh, di ba yung likes kay Xborg? Sabi ko sa'yo, yun nga eh. Ito malaki ito, baka basag. So guys, that is it. Sana nagustuhan nyo iPhone 11 Max Pro, whatever. Ito paulit-ulit na lang. Next year makikita nyo, ganito na yung screen ng ano. Makikita nyo, ganito na yung screen ng iPhone, di ba? Realme to Next year, ganyan na yung screen niya. Tapos ito sasabihin nila, renovated the future. Bam! 3 years na sa Android, ilalabas pa lang sa iPhone. Ayun, ang pangit lang sa iPhone, man. Masyadong lang unti-unti nila, binabudget nila, tapos ang mahal. Every time na naglalabas sila, mahal. Alam nyo yun? Pero real talk, ang pinaka-nagustuhan ko sa kanila yung AirPod. Like, to be honest, sa inyo sinasabi kong worth it lahat ng 5 duling na ginastos ko doon. AirPod. Pero nung nawala, di pa nawawala yung sa akin. Fuck you. Okay, that is it guys. Sana nagustuhan nyo. If gusto nyo naman i-compare ko yung Realme 5 Pro versus Huawei 5T. Sabihin nyo sa akin guys, gagawin natin yan. So that is it. Peace! Oh, nagawa naman. Nakakalkal mo. Nakawing ko lang. 25 gate. Ayos na ako sa Ether. Kukunin ko na to. Lahing galing, naman ako, lagi nesya. Bigla lumamig, wala